ko lang kung anong next. Yan, tapos na kami dito sa Anton Falls, dito sa season. Ang susunod namin ay saan dito? San Roque. Yun, magsa San Roque tayo mga master. So medyo mahaba to. Ikan ka na sir. Ikan ka na sir. May gas pa ako. Shit pa ako. Wala na akong gas nito. Nothing to say. Yes sir. Yung kasabay namin yung mga group 5 ata yan. Yung mga master, kita-kits tayo mamaya sa next photo ops. Yes sir. Pagas ako. Hintay na sir. Sticker, babalik ako mamaya. Babalik ako. Nagpagas ako. Naglagay ako ng gas. Oo. Sa labas meron. Ah, mayroon doon na lang. Sa labas na lang po. Kahit ako magagas na rin ako. Ah, sige. You will not follow with you. Yun ang napakasarap sa ano, sa endurance mga master. Marami kang makikilala. Yun. Kasi sabi nila master, yung endurance, ano ba yung nakukuha mo dyan? Nagpapagod ka, nagsasayang ka ng pera. Yun ang hindi nila maintindihan master, yung ano, yung enjoy. Kumbaga sa ano, kung sa babae na ano sila sa magandang damit, diba? Tayo rin mga lalaki, diba? Nag-enjoy tayo sa ano, sa paglalaro. Tsaka marami tayong ano, nakakasalamuha. Tapos tulad ako, hindi ko kabisado itong Pangasinan. Medyo naiikot-ikot ko na. Pero nagpapasalamat ako kay sir talaga. Talagang inalagaan ako. Ang takbo ko lang ang takbo lang ng motor ko master ano, 80-90. Pero si sir naghihintay. Sa totoo lang, kapag rumatrat si sir, wala, babay. Bababay na yan. Maraming salamat kay sir. You will not follow with you, I will be there. Tubig ko. Oh. Oh, it's sorry. You will never love to die. You will never love to die. And never you alone, I'll be with you. You will never to change. I'm falling with you. I'm falling with you. Every night. You will never know with you. I will be there. Yan mga master, balikan kayo mamaya. Bye bye. Yon sir, dito tayo sa San Roque Power Corporation. Alam kung makapasok sila.
Pinalo dun, sir? Sir? Doon, no? Dito na? Ha? Yun lang naman ang tutulog. Kailangan makalapit doon. Ay, bawal ba? Bawal din. Nakapasok sila? Bakit saan galing yun? Doon sa loob. Dito? Oh, dito sa loob. Dito? Mauna ka. Dito lang. Sabi na picture lang. Picturean yan. Oh, sir. Okay. Yung mga master, last checkpoint tayo. Saan to? Hot Spring. Niwan ako ni sir. Balongaw Hot Spring. Yun. Yung mga master, pakita kasi mamaya. Hindi kasi tayo maka hata master. Ano lang siya, 80, 90. Kaya tatapusin natin to. Tatapusin natin. Yung mga master, kita kasi mamatay mamaya. Bye bye. Biglang namatay yung makina. Wala na palang gas. Uy. Yun, last checkpoint naman na tayo mga master. Ano lang tayo, relax. Si Sir Milo nawala. Hindi ko na napansin si Sir Milo. Yes sir. Buti na lang meron tayong gas tank. Kala kung tayo na lang atang nahuli. Last to finish. Yung mga star, balikan ko kayo mamaya. Kaya lang tayo saglit. Bago. Kasama kong nakabigbig kanina, wala siya. So, alam ko umuwi siguro mga master. Grabe, kahit nung mag-endurance. Kaya sa mga subok mag-endurance, dapat prepare ka. Saka relax lang.
Tara master ma. Let's go. Yes sir, yun o. Ah sir. Yung mga master parang ano, ako na yung nahuhuli ah. Saan dito? Saan dito? Sa baba. Andiyan si sir. Sir. Nala, kasama natin si ano. Yun, yun tayo. Yes sir. Ito pala. Good morning ma'am. Anong kategorya niyo, sir? Solo po. Solo? Opo. Hello, shout out. Ay magpipira ba ito doon? Opo, meron po. Pero pupunasan mo natin yung Tanggalin. Asan yung ano, sir? Ay, kaba muna ba? Yeah.